Magpalit po tayo ng wheel hub bearing dahil napakaingay na. Umuugong na pag tumatakbo. Yan, tanggalin lang natin itong dust cap. Ayan, tanggal na. At tanggalin itong kanyang split pin. Ito po ang kanyang balilak. Ayan. Ayan, tanggal na ang nut. At tanggalin din ang thrust washer. Ayan, pwede na po itong bunutin ng wheel hub.